Eto na pala ang buhay ngayon ng dating sikat na child star sa show business na hindi alam ng karamihan. Marami na talagang mga artista noon ang hindi kilala ng mga kabataan ngayon dahil na rin sa bigla na lang sila na hindi mapapanood. Kung gusto nyong malaman ang lahat, tutok lang dito sa Get in Touch. Natatandaan niyo pa ba si Maybelline de la Cruz? Ang batang gumanap na anak ni Nova Villa noon sa sitcom na Home Along the Release. Taong 1992, nang magsimula bilang isang child star sa industriya ng showbiz, ang 35 years old na dating aktres na si Maybelline de la Cruz. Ito ay kabilang siya sa sitcom sa telebisyon noon na Home Along the Release, kung saan ay gumanap siya dito bilang anak ni Nova Villa. Kasunod ng 7 ay ilan pang mga proyekto at pelikula sa telebisyon ang kinabibilangan ng aktres. Naging bahagi rin si Maybelline ng maraming mga kapuso serye tulad ng Tinik sa Dibdib noong 2009, Maaari Ka Bang Mahalin noong 2009 at Anak Karenina noong 2013. Ilang taon na nga rin natin hindi nasisilayan si Maybelline de la Cruz sa telebisyon. Ito ay dahil sa ngayon ang dating child star actress ay mas piniling mamuhay ng malayo sa showbiz kasama ang kanyang buong pamilya. Nagpakasal kay Dagupan City Councilor Michael Fernandez, ang 35 years old na aktres noong 2008. Nagkakilala umano ang dalawa sa National Assembly of the Philippines Councilors League o PCL taong 2005 kung saan ay naging host si Maybelline. Bilang mag-asawa ay paboritong gawin ni na Maybelline at Michael ang mag-travel at marami na nga silang mga iba't ibang bansang napuntahan. Dahil sa pagkakaroon ng isang asawang counselor ay nagkaroon din si Maybelline ng nais na nagbigay ng serbisyo sa ating mga kababayan. Kaya naman hindi nagtagal ay sumunod ito sa yapak ng kanyang asawa at tumakbo bilang isang city councilor ng Dagupan City, kung saan noong halala ng taong 2013 ay nakakuha siya ng mataas na bilang ng mga boto. Noon hanggang isang taon lamang ay natapos na ni Maybelline ang kanyang termino sa pagiging konsehal niya ng lungsod at ang pumalit sa kanya ay ang asawa niya na nanalo naman ng isang pwesto noon lamang nakaraang halalan. Hindi nga lamang isang tagapaglingkod sa publiko ang kinaaabalahan ni Maybelline noon, dahil maliban dito ay isa rin siyang Red Cross volunteer. Ilang taon rin nang naghintay si Maybelline at ang asawa nito na biyayaan sila ng anak, at matapos nga ng ilang taon nilang pag-aantay ay natupad ito. Taong 2016 nang mabuntis si Maybelline sa tulong ng in vitro, isang paraan ng pagbuo ng sanggol na ginawa sa Lee Women's Hospital sa Taichung, Taiwan. February 14, 2017, nang isilang ni Maybelline ang kanilang anak na si Maya Olivia Fernandez. Isa sa pinakabagong miyembro ng kanilang pamilya at itinuturing niyang prinsesa. Kahit wala na nga sa industriya ng showbiz si Maybelline de la Cruz, ay masaya naman ito sa buhay niya kapiling ang kanyang asawa ng mahigit 10 taon. At ang kanilang anak na talaga namang isa sa mga kaligayahan nilang mag-asawa ngayon. Sa mga hindi pa alam kung ano ang in vitro fertilization or IVF ay isang proseso ng pagpapabunga kung saan ang isang itlog ay sinamahan ng tamod sa labas ng katawan, sa vitro sa salamin. Ang proseso ay nagsasangkot ng pagsubaybay at pagpapasigla ng proseso ng ovulatory ng babae, pag-aalis ng ovum o ova,
o tinatawag na itlog mula sa mga ovary ng babae at pagpapa-fertilize ang mga ito sa isang likido sa isang laboratorio. Ang fertilized egg or zygote ay sumailalim sa kultura ng embryo sa loob ng 2 to 6 na araw at pagkatapos ay inilipat sa pareho o matres ng isa pang babae na may layuning magtaguyod ng isang matagumpay na pagbubuntis. Ang IVF ay isang uri ng assisted reproductive technology na ginagamit para sa kawalan ng paggamot at gestational surrogacy, kung saan ang isang fertilized na itlog ay itinanim sa matres ng isang kahalili at ang resultang bata ay genetically walang kaugnayan sa pangalawa. Ang ilang mga bansa ay pinagbawalan o kung hindi man ayusin ang pagkakaroon ng IVF na paggamot, pagbibigay ng turismo sa pagkamayabong. Ang mga paghihigpit sa availability ng IVF ay kinabibilangan ng mga gastos at edad upang magdala ng malusog na pagbubuntis hanggang sa termino. Ang karamihan sa IVF ay sinubukan kung hindi gaanong nagsasalakay o mahal na mga pagpipilian ang nabigo o malamang na hindi gumana. Makakatulong man ito sa mga babae para makapag-anak, pero may mga dapat ding isaalang-alang para maging ligtas ang babae dahil may mga side effect rin ang ganitong klaseng pagbubuntis. Para kay Maybelline de la Cruz, congratulations sa iyong anak at naging successful ang iyong pagbubuntis. Kaya kayo may anak ngayon. Maganda rin na malayo kayo sa showbiz para hindi ka makarinig na mahusgahan ng iba. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.